Do your ears hang low? Do they wobble to and fro? Can you tie 'em in a knot? Can you tie 'em in a bow? Can you throw 'em over your shoulder like a continental soldier? Do your ears hang low? Tukunan ni Primero, Boss Family! Lahat kayo mga ulul, ang papangit nyong lahat, kainin nyo aking bulbul. Ang babaho nyong lahat, wag na lang kayo mag-rap, humawak na lang ng map. Primero! Tangina, may grupo na nabuo sa may Makati, puro naka-violet, kamukha nila si Bart. Lahat sila maiitim, akala mo ay kinusta, at ang mga babae nga nila ay mga pakasta. Oops, di lang pakasta at mukha pang predator, tapos ang orgy nila diba isang dinosaur. Pagdating ko sa camera at sila nasa tabi, nako boy, ang jeep nyo tinitira nyo ay rap. Bago kayo tumira pare, may sagot na nga ako. Mga katangahan nyo, may gamot na nga ako. Nagbabalak pa nga kayo na maging rapper, sa mga itsura nyo mukha kayong boxer. Magsusundo na piyo, kailangan pa ay batalyon, para kang pusa na tumatapat lang sa leon. Kaya ngayon, susubukan mo pa ba aming lakas? Boss at puting estilo, mag-iiwan ng bakas. Tangina nyong lahat kayo mga ulul, ang papangit nyong lahat, kainin nyo aking bulbul. Ang babaho nyong lahat, wag na lang kayo mag-rap, humawak na lang ng map. Tangina nyong lahat kayo mga ulul, ang papangit nyong lahat, kainin nyo aking bulbul. Ang babaho nyong lahat, wag na lang kayo mag-rap, humawak na lang ng map. Nagtumpo ka ng lahat, mga damit ay violet. Hindi bali ng kumupas, gagamitin pa ulit. Ngunit panong bibili, mga pulubi nga sila. Mukha nila ay nilamutak, parang ubing halaya. Hindi pa ako masaya, maglilibang muna ako. Huwag na sanang magbalak, humawak ng mikropono. Ang mga katulad yung wala namang ibubuga. At sino ba ang mga yan? Sige, titirahin na. Ang mga hampas lupa, o eto saluhin na. Parang binombang mga tae, ang mga putang ina. Ubus lahat ang mga yan, isama pa inyong ama. Wala akong pakialam sa inggit nyong nadarama. Nagbabalak pa na mag-rap, hala, sige tumira na. Kumpunan lang ni Primero, o ayan partida na. Mukha ninyo'y huwag ikalat kasi baka mahuli ka. Nagumagalang city bout, malamang ay katay ka. Street, ang bobobo niyong lahat. Bakit ba si Boss Jack pa ang gustong makatapat? Lawlaw ang pantalon, tapos damit mo'y butas. Huwag mo na asahan na ako ay kukupas. Mga damitan nyo dapat ay magkaterno. Ganun ba pumorma ang mga probinsyano? Tandaan ninyo na hindi kayo pwede, kasi lahat kayo ay mukhang tae. Kayo ang kupunan ng mga kulay talong. Siguro nga masarap kayo pag mayroong bagoong. Paano nga mangyayari kung kayo mga duwag? Para kang kita na tinanggalang punang bahag, at natutong magdamit para masabi lang na gangster. Papormahan nyo, di ba pandancer? Dancer! May dala pang skirt na kulay violet. Pag nakita nyo ko, hahalik kayo sa aking puwet. Tangina nyong lahat kayo mga ulul, ang papangit nyong lahat, kainin nyo aking bulbul. Ang babaho nyong lahat, wag na lang kayo mag-rap, humawak na lang ng map. Tangina nyong lahat kayo mga ulul, ang papangit nyong lahat, kainin nyo aking bulbul. Ang babaho nyong lahat, wag na lang kayo mag-rap, humawak na lang ng map. Sa mga Grape Street na nagbabalak kami tirakin, huwag nyo na ituloy, baka kayo ay ataki at mapabuyen lang kayo ng aming salita. At kung sasabay kayo, baka kayo bumulagta, kasi akala namin kayo ay mga gwapo, ayun pala ay gago. Ano ngayon ang napala nyo sa pagbangga nyo sa dalawang grupo? Puting estilo at kupunan ni Primero. Simulan ko ng tirahin ng mga Grape Street, kasi inyong mga mukha parang ni rape shit. Pag nakikita ko parang nagkukumpulang mga talong, dahil doon nagsasama-sama ang mga utak ay gunggong. Payo ko sa inyo, wag na kayong mag-rap game, dahil ang bagay lang sa inyo ay maglaro ng brick game. Dyan sa Beho, kung saan madami ang musmos, at kung titignan ninyo sarili, mga batang musmos. Nakakasuka kasi ang estilo ng pananamit, siguro mas bagay sa inyo magbiya
bihis ng hapit, para kahit minsan naman kayo ay magmukhang tao, dahil bawal dito sa Makati ang mga mukhang kabayo. Ang kanta namin na ito kayo ay papaiyak din, at ang mga letra ko sa pen kayo bibiyakin. Huwag na kayong sumabay sa mga grupong biyasa, dahil ang inyong grupo ang